Kaluwalhating umaga sa inyo mga kapwa Pilipino, purihin si Jesus at si Maria. Wika ko, wika mawika nating lahat. Wikang Pilipino, wika ng bawat Pilipino, ikaw ako tayo iisa sa mundong pilit kang binabago. May nananatili pangabang matatag, tila maraya sa pagdaan ng mga panahon tayo at nakalimot ng lumingon sa ating pinanggalingan. Nakatikim lang ng Hershey's na tsokolate, nakalimutan na ang choknat. Nakapagsuot lang ng Rusty Lopez, nakalimutan na ang sapatos na gawa sa Marikina. At nakapunta ng ibang bansa tila ayaw nang umuwi at kinamumuhaan na ang sariling bansa. Natuto ng mag-Ingles, hindi na marunong mag-Pilipino. Tama, nakalulungkot ng isipin, ngunit iyon ang katotohanan. Katotohanan na dapat natin harapin at pagtuunan ng pansin. Kung minsan ngayon nahihiya pa natin mag-Pilipino at kahit mali na ang grammar at nagkabuhol-buhol na ang dila, ay pinipilit pa rin mag-Ingles. Mahabang kasaysayan ang pagkakaroon ng wikang pambansa sa Pilipinas, na ang Pilipino na nagmula sa Tagalog ang naglaon ay naging Pilipino. Ating muling sariwain ang pinagmula ng wikang Pilipino sa bayan ng Baler, Quezon. Sumukol ang ama naging instrumento upang tayo ay magkaroon ng sariling wika. Siya ay si Manuel L. Quezon, dating Pangulo ng Pilipinas. Tinaguri ang ama ng wikang pambansa. Nang itatag ang Commonwealth, nagkaroon ng malaking hakbang tungo sa pagkakaroon ng isang wikang pambansa. Noong Disyembre 30, 1937, ipinahayag ni Pangulong Quezon na ang wikang pambansa ng Pilipinas ay Tagalog, na naglaon ay naging Pilipino sa ilalim ng kautosang pangbilang bilang edukasyong 7. Ang wika ay isang mahalagang aspeto ng bawat kultura, kasangkapang ginagamit ng lahat ng antas ng tao. Sa lipunang kinagagalawan, isang indikasyon na ika'y isang tunay na Pilipino. Tunay ngang masasabi kayamanan ang pagkakaroon ng wikang pambansa. Ang wikang Pilipino ang ginagamit natin tungo sa pambansang kaunlaran, wikang ating kasangkapan at pagkakaisa ng mga mamamayang Pilipino. Sa anumang panig ng Pilipinas, talagang nga wala nang magmamahal sa wikang Pilipino kundi tayo ring mga Pilipino. Kaya't halina pagyabungin natin ang iisa sa mga pinakaiingatang yaman ng ating bansa, ang wikang Pilipino. Wika ko at wika nating lahat. Maraming salamat sa inyong pagbasa at naway mamutawi sa ating mga puso ang pagiging tunay na mamamayan ng bansang Pilipinas. Muli, maraming salamat.